guys, welcome to my channel. Nandito po tayo sa ating budget PC build. Sana magustuhan nyo po yung video na to. Gagawa po tayo ng CPU. Yung gagamitin po natin na processor guys, ito po yung Intel i3 10th generation. Yung board natin ay Asus Prime. Ito na guys, ikabit na po natin yung ating processor. Make sure lang po na tama yung pagkalagay natin bago natin isirado. Ito na po guys, ikabit po natin yung ating processor pan. At saka i-connect na rin po natin yung kanyang power cord. Press lang po natin guys para malak yung ating CPU pan. Sunod po natin ikabit yung M2. Yung purpose nito guys para mabilis yung boot up sa ating Windows. Kaya ito yung napili ko na gagamitin. Ito guys, ikabit po natin yung dalawang memory natin. Bawat isang memory may size po na 4 GB. Ito naman po yung slot na to guys, ay ito po yung PCIe. Dito po natin ikabit yung ating GPU o video card. Bago po tayo magkabit guys ng ating video card, kailangan po natin ikabit muna natin yung ating motherboard sa ating CPU case. Ayan na guys, nakabit na po natin yung ating motherboard sa ating casing. Yung sunod na po natin na i-install, ito po yung ating GPU, video card.
Ang sunod po natin i-connect, ito po yung ating RGB power supply gaming. Sunod natin ikabit yung RGB fan, guys. Tapos ikabit natin yung hard drive po, yung para sa ating storage. Yung size niya, guys, yung ito po ay 1 terabyte. Ayan na, guys, nakabit natin lahat. Tapos nakonek na po natin yung ating mga cable wire sa ating motherboard. Papuntang switch, ito po yung mga panel niya, saka yung mga SATA cable sa ating hard drive. Ayan na, guys, isarado na po natin yung ating tempered glass cover ng ating CPU case. Kabit po natin yung mouse. Keyboard, ito po, guys, dalawang USB siya. Kasi yung keyboard natin, RGB keyboard po siya, kaya dalawang USB. Ay kabit po natin yung HDMI sa ating video card para sa ating monitor. Tapos i-connect natin yung ating power cable sa ating power supply. Ayan na, guys, nakabit na po natin lahat ng mga wire sa ating CPU. Pupunta po tayo doon sa ating switch. I-power on po natin. Ayan na, guys. Sunod po natin i-check yung ating sa ating BIOS, guys, kung na-detect pa sa ating computer yung ating hardware na ini-install. Nakita po natin yung dalawang memory naka-display na po sa ating screen. Saka nandito na rin po yung M.2 SSD. Saka nandito na rin po yung 1 terabyte hard drive natin ng Toshiba. Switch mode ng ating CPU case. Press mo lang siya, mag-change yung mga kulay at saka LED lights niya, iba't ibang kulay. Kagaya nito, guys, pindutin po natin yung ating switch mode sa ating CPU case. Yan, makikita po natin na nag-change siya ng iba't ibang kulay ng ilaw.